Ngayon guys, narito na ang ating Swedish meatballs. Sobrang sarap guys. Hello everyone! Welcome to MasterChe! Today, gagawa naman tayo ng version ko ng Swedish meatballs. But before we start, please don't forget to like and subscribe! Ngayon, magsimula na tayo. Meron tayo ditong ground beef and meron din tayong ground pork. So ngayon, imimix lang natin sila. Maglalagay tayo ng onion powder, garlic powder, meron din tayong ginger powder, nutmeg, and allspice powder. At syempre, meron din tayong salt. Meron din tayong milk and breadcrumbs. Ihahalo lang natin dito ang ating milk bago natin ilagay sa ating meat. At syempre, lalagyan din natin ng egg. Then ngayon, imimix lang natin ng maigi. Syempre, kailangan malinis ang inyong kamay. Lalagyan din natin ng pepper. Then, mix lang natin mabuti. Yan, ngayon, bibilugin na natin. Ngayon, magpiprito na tayo ng ating meatballs. Lagay lang natin sa ating oil. Habang hinihintay natin mag-brown ang ating meatballs, maggawa pa tayo ng konti dahil baka marami akong makain. Kayang-kaya nyong gawin to sa inyong mga bahay, guys. Hindi nyo na kailangan makipagsiksikan. A few moments later. Hanguin na natin ang ating first batch ng ating meatballs. Much later. Ngayon, okay na ang ating meatballs. Gagawin naman natin ang ating brown sauce. So, ang una lang natin gagawin ay lalagay natin ang ating butter. Then, lalagyan natin ang ating flour.
Lagay na nga natin lahat ng ating butter para mas sarap ang ating brown sauce. Ngayon, ilalagay natin ang ating broth. Haluin lang natin hanggang maging malapot ang ating sauce. Lagay tayo ng konting seasoning. Yan, lumalapot na. Lalagay natin ang ating cream para mas masarap ang ating sauce. Haluin lang natin. Lagyan lang natin ng pepper. Ayan. That's it, guys. Tignan nyo naman. Napaka-simple lang. Ngayon tayo ay magpi-plate na at titikman natin ang ating Swedish meatballs. Ngayon guys, narito na ang ating Swedish meatballs. Ngayon, titikman na natin. Siyempre, meron din tayong mashed potato and cranberry sauce. Sobrang sarap guys. Napaka-simple lang pero kayang-kaya nyo itong gawin sa inyong mga bahay. Sarap. Ang sarap ng ating gravy kasi nilagay natin ng konting cream. So, mas naging creamy yung lasa niya. Sobrang bagay na bagay sa meatballs natin. Sana guys, nagustuhan nyo ang ating Swedish meatballs. And please, try it at home. Napakadali lang, napakasimple. Sigurado akong magugustuhan to na inyong pamilya. So, gawin nyo na agad. Sana guys, nagustuhan ninyo ang ating episode ngayong araw na to. And please, don't forget to like and subscribe. And click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. And thank you so much. And God bless you all. See you again next time. Bye!